Güey, mira, necesitamos que vengas para acá porque van a bajar algo, pero English, English. a ver si es la dirección de aquí. Bueno, ahí viene. He will come? Okay. Viene, a ver si él Oh, he will come here? Okay, okay. Sí, Thank you, thank you. a ver si Okay. viene para acá. Yes, sure. I'll leave you to your work too. Okay. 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 Ayun guys, wala. Mukhang hindi yata rito. Construction worker ito, ginagawa itong lugar na to. Oh, construction site naman ito. Baka lumipat sila. Ayun, antayin natin yung yung tao na po pwedeng makausap. Ay, yun yata. Hi. Good morning. Speak English? No, pero I'm delivering here. ese es Here is the address. I will show you the address. I'm going in this address. okay. I'm going in that address. Yes, es en line. Okay. Ya no working value. Ayan guys, tara, punta tayo, mag-check-in na tayo rito para makapag-deliver na rin tayo. Parang wala naman tao rito guys, parang wala naman tao itong dideliveran kong ito, pero kailangan ko pa rin mag-check-in kasi ito yung lugar na sinabi sa akin. And Skull Zone siguro Tapia. Kung may tao dito, makita mo naman yung mga ibang mga truck dito guys. So parang alanganin yata ito. Ang load pa naman natin guys papuntang Mexico. Open by Mexico government official only. Hi. Delivering. I'm here to deliver. Where? My truck is over there. Is it here? I don't know where it is in American society. Okay, okay. Here. Parang wala na. Ay! Ano to? Talk to them? Ba yan? Hi buddy! Yeah, delivery! Delivering! Is this address here? No, no. I'm there, over there. Oh, Truck. bakit makapaya? Oh, hindi na kami magkaintindihan yan. Mexican na English? Mexico pala eh. Hindi na magkaintindihan. Why renovating? Kaya? Yeah. Go in there? Y mano derecha. Oh, shoots. No English, yeah, I know. Traductor. Yeah, English. No speaking. I don't know how to speak. Two. I don't know how to speak Mexican too. Is there anybody I can speak with? No. Construction? Are you guys construction here? Hey, Oh, construction, oh. Yun lang ang nagkaintindi kami, construction. ¿De una carga aquí? Yes. No, no, no. Delivering here.
I'm not parking here, I'm delivering here. Ah, Is this the address? Right? Right there? déjame hablar aquí. Ah, This is the address, right? Hidalgo, Texas. Ahorita, ahorita. Oh, you call someone? Okay. Le voy a hablar a alguien. Okay. Ahorita, güey. Mira, necesitamos que vengas para acá porque van a bajar algo, pero English, a English. ver si es la dirección de aquí. Bueno, ahí viene. Hmm? He will come? Okay. Viene a ver si él Oh, he will come here? Okay, okay. Sí, Thank you, thank you. a ver si viene, Okay. ahorita viene para acá. Yes, sure. I'll leave you to your work too. Okay. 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 Ayun guys, wala. Mukhang hindi yata rito. Construction worker ito, ginagawa itong lugar na to. Oh, construction site naman ito. Baka lumipat sila. Ayun, antayin natin yung yung tao na po pwedeng makausap. Ay, yan yata. Hi. Good morning. Speak English? No, pero I'm delivering here. ese es Here is the address. I will show you the address. I'm going in this address. okay. I'm going in that address. Yes, es en line. Okay. Ya no working no working ya de building. Also going that way, left. Yes, en line. Yeah, yeah. Y real Right. Okay. es en building es value. Es en building en green. Okay. Oh, green. Green. Okay. Ese values algo así es. Sí, Only opened by Mexico government. Oh, sí. yeah. Y ese en the building. So go left Yes. and then right No, and es then green building green building. into the left or right? No, es Right side. Okay. Es en la yarda. Yarda. Okay. Es que Oh no. Thank you. Okay. Thank you. Don't worry. I will call my dispatch. I will ask them. en the building is green. Building is clean. Yeah. Green. Values. Values. Okay, Yes. okay. All right. Okay. Thank you. Thank you. Okay, have a good day. Okay. Construction worker dito, guys. Wala. Wala, guys. Sala naman tong binigay na address sa atin. Halatado naman, nakita natin ha. Oh, wala naman tayong ipinapakitang mga pangalan dito at saka yung mga nagtatrabaho diyan. Hindi customary yung mga yan. Construction worker. Construction contractor nagre-renovate. Sala yung ibinigay sa ating address. Usapin ko ulit yung dispatch ko. Alamin natin kung talaga saan yung yung address kasi wala eh. Ay nako, ang Lakay Trucker, buhay ng Lakay Trucker, buhay ng long haul truck driver. Hindi ko naman kasalanan yon kasi andito ako sa right address. May sinisinya siya o mayroon siyang sinasabi na pa na kita naman natin, kaso nga lang wala. Hindi ko rin siya maintindihan kasi Mexican eh ang salita nila. Kaya ngayon sabihin ko yung dispatch ko at gawin natin kung saan tayo magde-deliver. Ang delivery appointment ko dito guys alas 8. Mag-alas 8 na. Andyan si Cordapia as you guys can see. Baka muna ikutan na muna natin itong truck natin
Okay, so 28 ang set point, 32, tama-tama lang. Tingnan natin dito. Oh, kalahati, tama-tama. Dito sa likod, tignan natin yung oh, siyado pa. Wala guys. Puntahan ko muna sa loob. Text ko, tawagan ko yung company, i-report ko yung nangyari. Sabihin ko sa kanila, hindi naman dito pala yung address eh. Alright. Oh. Alright guys. I-report ko muna guys itong ano. Tawagan ko muna ang dispatch ko. Hello. Yes sir. I check in into the address that you give me, but unfortunately they said it's not here anymore. The customer or the receiver is not here anymore. Okay. Okay, so you find out where is their address? Okay, sure. Okay. Bye. Bye, thank you. Okay. Ayan guys. Ay nako. Wala. Maghihintay muna. But anyway, habang naghihintay, gagawa muna ako ng kakainin ko guys. Ayan guys, mag-almusal muna tayo. Meron tayong sandwich bread dito. Pinalamanan ko ng itlog, tapos salmon, dinurog-durog ko. May konting broccoli, yun ang pinalaman ko sa tinapay. Habang nag-aantay tayo ng update ng ano, ng dispatch sa lugar kung saan tayo magde-deliver. Grabe ang lamig kayo sa Winnipeg. Sa Manitoba, sabi ni Mrs. ko nasa 40 daw 40 ang lamig, minus 40. Wow! May text na sa akin ng dispatch guys. Okay. Head here to deliver. O yan, binigay na sa akin yung ano, yung address. Sa may McAllen, Texas. Pusin ko lang to. Tapos larga na tayo guys. Tara, kain tayo. So ang current location na natin ngayon guys, andito na tayo sa Hidalgo, Texas. At ang load na to pupunta sa ito Monterrey, Nuevo Leon, Mexico. Papunta siya ng Mexico load. Ang load natin pupuntang Mexico. Since hindi nga tayo magde-deliver doon kasi i-deliver lang natin dito sa border ng Mexico or dito sa Texas. Malapit na kasi dito ang Mexico eh. Kumbaga sa ano, 2 kilometro na lang dito yung Mexican border or Mexico. Pero ang nakalagay dito na shipper or address ng pagdideliveran ko is titignan ko. Parehas doon sa load information na ibinigay sa akin ng dispatch ko. Okay. Okay, so dito ang aking dideliveran dito. Dito tayo sa Hidalgo, Texas. Ayan. Hindi ko babanggitin guys
yung pangalan at saka address kasi yun ang ayaw nila. Parehas yung paperworks, itong mga papel, bill of lading na galing sa shipper kung saan ko pinick up ito sa mga nakasunod, parehas na parehas dito sa lugar na to, dideliveran kong ito. Kaso lumipat na nga pala daw ng location kasi pinapagawa tracking, you know. Ayan guys, i-type na natin dito yung binigay na address sa akin ng dispatch ko. Okay, alright, malapit lang dito, 2 kilometro lang. Tara guys, para hindi tayo madali, para kung sakali man mabigyan tayo agad-agad ng reload ng company. Kalahin mo, umalis ako ng 16 sa bahay, nakapick up din ako ng 16. Ngayon petsa 20 na, or petsa 20 na ngayon. So 16, 17, 18, 19, 20 na ngayon. So bali 4 days travel ko ito. 5 araw na ako mula nung lumabas kasi 16, 20 ngayon. Ito pa lang yung nagawa ko. But anyway, at least puntahan na natin yung deliveran natin. Nabigyan na rin tayo ng tamang location. Yan guys, sa Texas Travel Information Center. Ito yata yun. Ang dami namang mga ano, ang dami na makakapasok pa kaya ako dyan. Ang dami naghahintay sa karsada. Ay ano, paano kaya ito? Signal hazard. Hindi. Ito yung address na binigay. Andito na tayo. Alley right. Ano yung ginagawa nito? Nagantay lang dito. Walang tao. Baka natutulog o nag-aantay. Delivery security Don Beto. Security Don Beto. Okay, park muna daw tayo, tapos mag-check-in tayo. Park muna ako riyan. Oh, may mga ano dito, pa-washingan, no? Yun, washing, portable washing.
I park in there. Yeah, yeah. Park in there. Oh. I will park in there and then I will go inside to check in. I will park in there and I'll go inside to check in. There's no way to park. Is that okay? Okay, thank you. Good, dito muna tayo. Na guys, sana ito na yon. Sana dito na yung address para hindi na tayo lilipat ulit at mag-aaksaya na naman tayo ng driving hours. Grabe ka busy rito ah. Daming truck, pila-pila. Pero kung dito man ito, dito tayo magde-deliver, I bet abutin tayo rito ng siyam-siyam sa ganito ka busy nila. But anyway, at least kahit pa paano andito na tayo sa tama kung sakali man. Mag-check-in muna ako doon guys. Oh, okay. Okay, so delivery. Truck color white. No, me fui para la casa y llegué, me quedé dormido un ratillo. Y fue lo que valió más que llegué y me dormí. There you go. Si yo de esto no voy para allá. There you go. Where's the paperwork? Ya habló para él ya. Si ya estaba lista. Hello, sir, you can pull out from the door. You wanna call me? Okay, thank you. Alright guys, ayan, nandyan na tayo. Nandyan yung ano. So anyway, sabi rito, Lampers $120. Buti na lang, mayroon tayong ano. Sabi, Lampers fee, 120 cash only. Good thing kasi kumuha tayo ng cash para sa Lampers fee. Hindi pwede pala rito credit card, debit card, cash ang kailangan. Magantay na lang ako ng tawag. Alright guys, ayan. Magabang na lang ako dito ng tawag nila. Ay, at least nandito na tayo. Alright guys, ayan. Finally, makakatras na tayo sa door. 5 hours of duty. Break the seal. Ay, nako. Tagal. Tagal magantay, masyado silang busy rito. Sana hindi frozen. Yun. Hindi naman siya frozen. Ayos. Tigas dito. Yun. Pulutin natin. Saka ito malsik yung isa.
Alright. Alright. Ganda nito ha. Makabili nga ng ganito pag may budget na. Oh. Tapos tayo. Okay. Patayin muna natin. Yan, antayin ko na lang ulit guys yung tawag nila. Tapos mayroon lumper spirito na babayaran ko. $120 yung babayaran ko lumper spirito. So 2 4 6 8 10 120 USD lumper spe. Kailangan kong kumuha ng resibo para sa ganun may refund sa akin yan. Diskarte kasi dito sa company namin, bibigyan ka ng pera, pero syempre pag binigay sa'yo yun, kung expenses ng carrier, kailangan mong kumuha ng resibo para may balik sa'yo. Pero although itong pera na to, pwede naman gawing mag cash advance pang sarili, kung gusto mong may bilhin dito, yan, pwede. Kaya lang nila kailangan ng resibo para sa ganun ibalik din sa'yo yung pera. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Kung gagamitin mo sa sa company. Kumbaga kung pang company, yan. Antayin ko na lang ulit guys. Higa-higa muna ulit tayo. Mukhang ang lapit ng nito. Ang lapit ng atras niya. Baka mamaya madali pa yung truck natin. Makasagi ka, bahala kami. Yung lapit. Oh! Woo! May mirror! Mirror! It's okay, Okay. Make sure my mirror. Okay. Alright. You here? Okay. Natapos na rin sila. Akala ko kung ano na yung kumakalampag sa akin guys. Yung pala atras syempre. Baka mamaya madali naman yung ating ayun maatras pa pala rito. Hindi ka ata siya magre-reload ba to? Doon sa kabila. Ano naman guys, babalik siya rito para umatras. Naku po. Delikado yan Wala mong bantayan, baka mamaya hindi mapansin Masagi pa si Cordapia. Wala na yung salamin niya dyan. Masikip kasi dito masikip. Lalo pagka dalawa lang yung
Sige. Dahan-dahan lang. Kasi ano to eh, tabing rito eh, pag ganito ito eh, kailangan mong i-line up yung truck mo. Kasi hindi siya straight katulad yan sa harapan natin yung mga door dyan guys. Dito iba eh. Kailangan mong umatras ng ano. Mahirap mag-atras kahit pa sabihin nating matagal ka nang nagdo-drive. Ang pag-atras ng truck hindi basta-basta. Hindi yan minamadali kasi nagmamadali ka sa oras na may nasagi ka, kailangan at nag-claim yan, kailangan mong bayaran yan. Kaya kahit nag-ano ka pa kagaling o galing mag-drive o kagaling umatras, kung pabara-bara ka, okay, pasagihin mo yung mga sasakyan mo. Oh, pasok. Nagdikit. You got it? Yeah. Okay. You wanna make sure it's not gonna hit your thing. That's good. Mine is cannot move. Like you is you move, right? Yeah. Na-move niya yung sa kanya. Tikita mo. Kaya ni sumama. Yan. May pasok niya. Ayun, pag-alis niya, kung hindi ako mauuna alis, eh, ganun din yung pag-alis ko. Maluwag doon sa likod. Yun, no? Pakita natin. Sasabihin niya yung ano. So close. Makikita natin yung ano. It's so tight. It's so close. But you're good. You're good. Alright. So itong mga truck na to papuntang Mexico. Salitaan nila Mexico, hindi ko na maintindihan. Yay! Yun. Okay, okay. It's so tight. English? No English. Mexicano, okay. Okay, you're good. You're good. Have a good day. You're good. Okay na siya. So tight talaga eh. Dikitan. Makakatuwa yung mga Mexicano. Parang kamukha rin natin yung mga Mexicano. Yung kulay nila. Parang Pilipino. Antayin ko na lang ulit. Balik ulit sa kusigaan. Done! Office! Okay, thank you. Okay. Okay. Yan guys, tapos na daw tayo. Daling ko itong 120 doon sa opisina. Alright. Let's go. Para makalis na tayo rito. $120, 120, 1, 2, 4, 6, 7, 120 USD. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 120. Bill of lading, I will take. Bill of lading and lumpers P. Perfect. Thank you. Have a good day. Okay.
Alright guys, empty na tayo. Andito na rin yung bill of lading na pirma na receive January 20. Ayan. Ngayon, ang problema ko, saan ako pupunta? Wala pa silang load na ibinigay sa akin. Ay, matutulog na naman yata ako sa truck stop nito. Ayan guys, for all that trouble, maling address ang binigay, no? Sa wakas, kahit pa paano na unload na rin tayo. Guys, putulin ko na muna ang video vlog natin dito. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood sa video vlog ng Lakay Trucker, no? Sana andyan pa rin kayo sumuporta sa akin para patuloy akong gumawa ng vlog. Hanggang sa muli natin pagkikita guys. Ingat kayo lagi. Thank you for watching. At ilang oras ba ako dito nag-antay? Ayan, no? 6 hours and 14 minutes ako nag-antay dito para ma-unload mula kaganina. Guys, thank you for watching. Ingat lagi. Peace out. Bye for now. Lakay Trucker.